Magandang hapon po sa ating lahat. Good afternoon po sa ating lahat. Purihin po ang Panginoon sapagkat ang araw na ito ay ginawa niya para sa atin. Ngayon po ang unang linggo ng Advent at sineselebrate po natin ang Advent of Hope. Ang atin pong tagapagsalita sa hapong ito ay ang ating lay minister, Franz June Antonio Jr. Atin pong palakpangan ng ating lay minister. Siya din po ang ating bookkeeper po ng ating simbahan. Ayan. Sa atin pong kalagitnaan, nandito po ang inyong mahal na pastor, ang ating mahal na pastor, Pastor Fritz Mata, andun sa tech side. Siya po muna ay nakalive pa po siya dahil patuloy po siyang nagpapagaling ng kanyang katatapos na operasyon at kanina naman pong umaga ay siya po ay na-invite na ng UCCP Anabu sa may Cavite upang inibitahan po siyang magsalita ng ating kapatid na iglesia doon. So, wag po kayong mag-alala. Mga ilang araw na lang po ay muli na nating makakasama si Pastor Fritz. Pansamantala ay ako po muna ulit ang inyong pastor this afternoon. Si Pastor Al po ay nasa monthly council meeting. So kasalukuyan po na meron tayong council meeting. At patuloy po na siyempre panalangin sa ating ministry, sa ating pong iglesia. Kung kayo po ay merong Cosmo News, ito po ay pwede nyong iuwi upang tayo ay guided this week sa ating mga activity po. Meron tayo pong mga Bible study session. Kanina po ay nag-start na din ang face-to-face na Sunday school ng UCM or /Delgenta group. Kanina po ang 8:30 in the morning at ang nag-lead po ng kanilang Bible study ay ang atin pong lay minister din, si Dr. Linda. So, ayan po, ito lang po yung ating mga announcement na sa mga naghahanap po ng Bible study. Every Tuesday, 5 p.m. ang Delgenta Group Bible Study. Wednesday ay ang Visayan Service Bible Study. Ito po ay 6 p.m. So, kung kayo po ay hindi pa nakaka-attend ng inyo pong Visayan Bible Study, every 6 o'clock po, Wednesday. At ang atin pong CYF at CYF naman po ngayon medyo dahil nagpalit ata ng itong bago na namang pagpasok nila, so medyo malilipat din ata kami ng Sunday. Sapagkat ang CF naman ay every Sunday din po siya, 6 p.m. So, atin naman pong batiin ngayon ang mga kapatid natin na nagsiselebrate ng kanilang birthday, November 28. Happy birthday, Jose Evareta Jr., Debbie Nicolas, Alicia Sanchez, Corazon Zonito Tamasi, at Madel Espina. Happy birthday po sa inyo. At happy wedding anniversary kina kapatid Mac Arthur and Bernadette Corsino. Ayan, happy birthday po sa inyo. Muli mga kapatid, atin pong ihanda ang ating puso't isipan sa atin pong pananambahan ngayong hapon. A lot of people have similar stories as I do. Naging anchor ko was my faith in God.
when things are very uncertain for us. He moves. We should never fear. Never lose hope. Always have faith, and He will provide. We can always hold on to the promise that God is there. December 18, patuloy po natin itong suportahan. Ang kandila sa paglaom. Apan kadtong nagahulat kan Jehovah, magabago sa ilang kusog, sila manlupad pinaagi sa mga pako, ingon sa mga agila. Sila manalagan, og dili makapuyan. Sila manlakaw, og dili mga luya. Atong dagkutan ang unang kandila sa pagpaabot, sa pagpahinumdom kanatong tanan, nga Diyos lamang nato makuha ang kinatibuk-an sa atong mga paglaom. Kining saad sa Dios kanato natuman diha kang Hesukristo nga mipasiguli kanato ngadto sa Dios pinaagi sa pagbayad sa atong sala manindog kita alang sa atong pagampo. Tanan, Ginoo niining panahon sa kasamok tabangi kami sa pagpahinumdom sa imong mga saad aron ng among mga paglaom nga among gikuptan sa kanunay dili namo mabuhian. Pinaagi sa tabang sa imong santong espiritu, kami sa kanunay magamadasigon sa pagpadayon niining kinabuhia, bitbit ang among pagtuo ug pagsalig kanimo. Giyahi kami niining among buluhaton sa imong balaang espiritu, aron dili ang among tawhanong katuyuan ang matuman kundili ang imo. Sa ngalan ni Jesus, ang prinsipe sa pakigdait, kami nag-ampo. Amen. Ang kalibutan iya sa Ginoo. Ang yuta ang tanang nagpuyo ni ini. Pagkamaayo o pagkanindot gayod. Kung ang tanan magpuyo sa panaghiusa. Gugma o pagtuo magkahukbong. Justisya o kalinaw magkadugtong. Kung ang mga tinunan sa Dios maghilom. Kining mga bato mosinggit. O Diyos, ablihi ang among mga ngabel O ang o ang among mga baba mapatugbaw sa pagdaig kanimo. May balita nga sa kanasuran, aron nakatarong sila.
gabi mahimong buntag ug ang buntag moot tupan ug ang memorya ni Jesus ininyo tamo abot. May balita nga sa kanasuran nga atong gapunahong Diyos sa iyang anak nagahatag sa pagpaila sa gugma pagpaila. Ang gabi mahimong buntag ug ang buntag moot tupan ug ang memorya ni Jesus ininyo tamo abot. May isa-isay kitang manluluwas nga mao'y nakantos ngayon aron ang tanan nakatawhan sa kamatuoran mo ilang kamatuoran sa Dios. Ang gabi mahimong buntag ug ang buntag moot tupan ug ang memorya ni Jesus ininyo tamo abot. Magampo ta. Dalaygon ka among mahigugmaon ug maluluyon nga amahan, nining takna sa among panagsimba. Ikaw ang Dios nga walay paglubad. Ikaw ang Dios kaniadto hangtod karon ug sa umabot. Ubani kami among amahan sa among panagtigom aron ang imong langitnon nga ngalan maoy mahimaya sa matag kasing-kasing nga nagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran niining taknaa. Panalangini kaming tanan kini ang among mga pag-ampo sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Kitang tanan giawhag sa atong Dios nga atong hinulsulan sa iyang atubangan ang atong mga kasalanan ug biyaan ang atong mga daotang buhat. Atong isaysay karon sa Ginoo ang atong mga kasalanan inubanan sa kasing-kasing nga mahinulsulon. Sa kinasingkasing moduol kami kanimo among Ginoo ug among isugid kanimo ang among mga kasalanan. Hinaut-unta nga kami imong kaluy-an o pasayloon. Dawata ang mga pangaliw po. Pasaylua kami o baguha kami. Susiha o Ginoo ang kasing-kasing ko, ang akong kalapasang nabuhat kanimo. Pasayloon nag-isa kalinag mo. Ang kapasayloanan sa atong mga kasalanan gihatag na kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Dawata kini sa kinasing-kasing ug dili na kita magbuhat og dautan. Hinunua sundon nato ang kabutbuton sa Dios aron dili na kita makasala kaniya. Gipasaylo na kita sa atong amahan nga langitnon. Mao kini ang maayong balita kanatong tanan. Amen. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya.
palihog manindog. Ang balang kasulatan makita sa Lucas 21:25 hangtod sa 36 nga nagingon. Mahitabo usab nga may mga timailhan nga makita sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon. Dinhi sa kalibutan, makuyawan ang mga nasod tungod sa nadahunog sa dagkong mga balod. Makuyapan ang mga tao sa mga kahadlok kung unsa ang mahitabo niining kalibutan. Tungod kay ang mga bituon ug ang uban nga atua sa kalangitan pahi sa laagon gikan sa ilang naandan nga agianan. Unya ako nga anak sa tao nga makita diha sa mga panganod nga muanhi sa kalibutan uban sa gahom nga nagadan-ag gayud. Kung magsugod na kini nga mga panghitabo, ayaw kamo kahadlok tungod kaduol na ang pagluwas kaninyo. Unya gisuginlan sila ni Jesus niini nga sambingay. Tan-awan ninyo ang kahoy nga igos ug ang uban pang mga kahoy. Kung makita nato nga nanalingsing na dili ba moingon kita nga hapit na ang tinginit, sa ingon usab nga pamaagi. Kung makita ninyo nga nangahitabo na kining akong gisulti kaninyo, mahibulawan ninyo nga hapit na ang paghari sa Dios. Sa pagkatinuod, matuman kining tanan, sa dili pa mamatay ang mga tao niining panahona. Mawala ang langit, ang yuta, apan ang pulong nga dili mawala, kun dili matuman gayud. Busa, bantay ninyo ang inyong mga kagalingon, nga dili mawili sa pagkinabuhi, nga mapatuyungahon sa paghubog ug sa pagkabalaka sa inyong panginabuhi. Kay basin kalit lang, maabot kadtong adlaw nga dili kamo makabantay, ug sama unya kamo sa nalitagan. Kay sa kalit lang maabot kini sa tanan nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Busa kanunay kamong mangandam ug magampo nga kun mahitabo na kining tanan may kalig-on kamo aron makalingkawas kamo niining panghitabo ug makaatubang kamo nga dili maulaw kanako nga anak sa tao. Mao kini ang matamis nga pulong sa atong Ginoo.
Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon. Mahirap paniwalaan na Pasko na naman. Nung nag-attend pa ako ng lay formation program, sabi nga ni Pastor Ding Saria, paano nyo malalaman na malapit na magpasko? So, marami kaming sagot. Maraming Ang sabi niya, hindi kayo sigurado dyan. Ang pinakasiguradong sinyales na malapit na magpasko ay pag narinig niyo na si Jose Marichan sa radyo na kinakanta yung kanyang Christmas song. Ano nga ba yun? Pag narinig niyo na siya, yon ang siguradong sinyales na Pasko na naman. Ngayong Paskong ito, alam natin na marami sa atin ay nahirapan ngayong pandemic. Yung iba sa atin ay nawalan ng hanap buhay, ng negosyo, nahirapan. Kaya mahirap itong darating na Pasko dahil nga sa pandemic. Ganun pa man, wala tayong magagawa. Sabi nga, the Christmas must go on. Kaya tuloy pa rin ang Christmas. Dahil Pasko, ang tema natin ngayon ay Advent. At ang topic natin sa unang linggo ng Advent ay pag-asa. Pag-asa, in English ay hope, or sa Bisaya ay paglaom. Bago tayo magsimula, gusto ko lang ikwento bakit ako nandito ngayon sa inyong harapan. Ang usapan namin noon ni Pastor Al ay sa umaga lang ako na magbibigay ng mensahe. Sa hapon ay hindi na. Pero ang sabi niya ay nakalib si Pastor Fritz. So hindi pwedeng hindi ikaw. So ikaw lang ang pwedeng magbigay ng mensahe sa 3 p.m. sa November 28. Kaya sabi ko kay Pastor Al, di na mao. Kay di man ko kamao. Sabi niya ganyan, okay lang. Pwede kang magtagalog. Kay makasabot man sila. Sabi ko, oo nga naman. So, ibig sabihin, wala akong lusot. So, ako daw talaga ang magbibigay sa inyo ng mensahe ngayon. Ngayong November 28. So, sa ating pagpapatuloy, ano nga ba ang pag-asa? Ang pag-asa ay pag meron tayong inaasahang mabuti sa hinaharap or sa future. Ito ay pag-asa. Sa scripture natin binasa, sabi ni Luke, ang pag-asang ito ay ang malapit ng pagdating ni Kristo para tayo ay maligtas. Sa Jeremiah, ganun din. Sa Jeremiah naman, ang mga tao noon, sabi sa scriptures ay, a righteous branch of David will come to execute justice and righteousness in the land. So si Kristo rin ito. So parehong instance, si Kristo ang inaasahan ng mga tao, ang inaasahang pag-asa. Itong pag-asa na to na kay Kristo ang pinagkaiba natin sa ibang mga unbelievers o sa mga hindi naniniwala, mga hindi Kristiyano. Bakit? Kasi nakikita na iba ang kilos nating mga Kristiyano sa mga hindi. Kasi tayo, kahit na tayo ay nilalait, tayo ay nire-reject, tayo ay pinapersecute, tayo ay inaapi,
kinukuha ang sa atin, inaagaw yung sa atin. Pero patuloy pa rin tayong nagsisilbi sa ating Panginoon. Patuloy pa rin tayong nakangiti at masaya. Patuloy pa rin tayong nananalangin sa Diyos at patuloy pa rin tayong nagmamahalan. Ito ang ating pagiging Kristiyano dahil meron tayong pag-asa. Pag-asa na nanggagaling kay Kristo. Ang katotohanan ay ang ating mundo ngayon ay hindi makatarungan, unfair, at corrupt. Dito makikita natin na ang mga taong mabubuti ay sila yung napapahamak at yung mga magnanakaw, sila yung umuunlad. Dito sa mundong ito, yung mga makapangyarihan, mayayaman, may mga koneksyon, sila yung umuunlad sa buhay. At tayo, na wala namang ganito, tayo ang mga naghihirap. Dahil dito, marami sa atin nadi-discourage, nadi-disappoint, nawawalan ng pag-asa, nagdududa sa ating Panginoon. Pero sa harap ng mga ito, sa kabila ng mga paghihirap na ito, tayo pa rin ay nananatiling matatag, nakatayo at lumalaban. Dahil meron tayong pag-asa. Pag-asa na nanggagaling kay Kristo. At ngayon sa panahon ng Advent na ito, pinapanalangin natin na tayong mga walang pera, tayong mahihina, tayong mga nagugutom at nauuhaw, tayong mga walang bahay, tayong mga nagtitiis sa mga pagsubok sa buhay, tayong mga nawalan ng mahal sa buhay, tayo ay maasa na dating ang araw, tayo ay tutulungan ng Diyos, pupunuan ang ating kalungkutan ng Diyos. Ito ang ating pag-asa na nanggagaling kay Kristo. Ngayon naman, sa pagpapatuloy, ano naman ang dapat nating gawin habang naghihintay ng pagdating ni Kristo? Sabi sa Lucas, basahin natin. Lucas 21, verse 34. Teka, may advertisement lang sa aking cellphone. Yan. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong ng mga daluyong ng dagat. Ituloy na lang natin. Sa 34, sabi sa 34, ang kapakawan, paglalasing at kabalisaan sa buhay na ito ay alisin ninyo sa inyong mga isip. Mag-ingat kayo at baka bigla kayong abutan ng araw na iyon, na tulad ng isang bitag, sapagkat darating ang araw na iyon sa lahat ng tao. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap kayo sa anak ng tao. So ano ang
Ano ang sabi ni Kristo? May tatlong bagay siya na dapat nating ingatan kung hindi tayo ay malalagay sa alanganin pagkaharap ni Kristo. So yung tatlong bagay, ang una ay huwag matakot, huwag maging balisa sa ating mga problema sa buhay. Paano natin malalaman na tayo ay balisa sa mga suliranin o problema sa buhay? Pag sa umaga, ikaw ay binati ng iyong kaibigan na, "Good morning, sir. Good morning, ma'am." Pero ang inyong mukha ay nakasimangot pa rin, yon ay siguradong senyales na ikaw ay balisa sa inyong mga problema. Kaya hindi dapat ngayon. Dapat masaya, nakangiti. Good morning din. Dapat ganon. Ang pangalawa ay katakawan at paglalasing. Paano natin malalaman na tayo ay matakaw na? Siyempre, pag bumibigat ng ating timbang, yon, bantayan na natin. Baka tayo na ay sumusobra na yung kinakain. Pangalawa ay paglalasing. Ingatan din natin ito. Sabi nga, pag ikaw ay uminom ng isang beer sa isang araw, ito ay healthy. Healthy daw. Isang shot ay healthy. So, paano naman pag 2 shot sa isang araw? Ito daw ay very healthy. So, medyo mahirap malaman kung ano na yung paglalasing. So, ang rule lang dito ay pag sobra na, medyo masakit na sa bulsa, paglalasing na yan. So, iwasan natin yan. Ang pangatlo at importante sa lahat ay laging manalangin. Sabi dito ay, idalangin ninyo na magkaroon kayo ng kalakasan upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito. So sa ating panalangin, nabibigyan tayo ng lakas, ng pag-asa ng ating Panginoon na malampasan ang mga pagsubok na ito, lalo na yung pagsubok na dulot ng pandemic. So, dyan po natatapos ang ating mensahe ngayong hapon na ito. Salamat sa pagkakataon na ito na nabigyan tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Dada ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron nga adunay kalanon diha sa akong balay ug pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Nagaingon si Jehova sa mga panon, kun dili babuksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Atong ihalad sa Dios ang atong mga ikapo, halad sa pasalamat ug mga saad.
pagampo ta. Dagang salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Among ibalik kanimo kiniingon mga tipik sa among mga kinitaan. Hinaot nga mahimong dugang panalangin kining among mga halad ug nga magamit kini sa pagpadayon pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta sama didto sa langit. Kini ang among mga pagampo nga puno sa pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang hingpit na paglaom mo sa katarungan ni Jesus, tanang gawas nun nga kusog, gawas niya walay pulos. Si Kristo maang bato, maligong tinduganan ko, gawas niya maunlog ko. Bisan kagigit mo hapon, sa grasya niya mo sa liko. Bisan ang bagyong oras, silipit ko di matarog. Si Kristo maang bato, maligong tinduganan ko, gawas niya maunlog ko. Ang sa adugang tubo niya, sa kagyuman akong tamig, o kung manuyang ikalag, usang ko kaniya lang. Si Kristo maang bato, maligong tinduganan ko, gawas niya maunlog ko. Dito buta Ginoo ko, maako ang kaligdong mo, aron ko nagabalik ka, andam ako sa pag-uban. Si Kristo maang bato, maligong tinduganan ko, gawas niya maunlog ko. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po o Diyos sa hapong ito na kami minsan pa, Panginoon, ay inyong pinagpala sa madaming bagay. Maraming salamat o Diyos sa buhay na patuloy mong ipinagkakatiwala at ipinapahiram sa bawat isa sa amin. Panginoon, naming Diyos, tunay na mabuti ka sa amin sapagkat sa aming pagkakataon o Diyos na kami ay nangihina, kami Panginoon ay nakakalimot sa iyo, kami ay napapagod Panginoon sa mundong ito o Diyos, ay patuloy mo kaming hinahango sa aming mga buhay. Patuloy o Diyos na binibigyan mo kami ng kalakasan at ng inspirasyon. Patuloy mo kami, O Diyos, pinagpapala sa madaming bagay. Ito nga, Panginoon, ang mensahe mo sa hapong ito, Panginoon. Ikaw ang Diyos ng pag-asa. Ang lahat ng ito, Panginoon, kung anong meron kami, O Diyos, ito ay dahil sa biyaya mo. Kaya, Panginoon, lumalapit kami sa inyo ngayon, nagpapasalamat at nagpupuri. Panginoon, patuloy na kumilos ka sa aming kalagitnaan, lalo't higit, nagpapatuloy pa rin, Panginoon, ang pandemya. Ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga kamag-anak, kaibigan, na mayroong karamdaman, O Diyos, ay patuloy naming ipinapanalangin, na minsan pa, Panginoon, ay bigyan mo sila, O Diyos, ng kalakasan.
muling makabangon sa banig ng karamdaman. Muli ay makapaghatid sila, O Diyos, ng kalakasan at kaligayahan sa kanilang mahal sa buhay. Panginoon, lumalapit kami sa iyo bilang iglesia na sa madami nitong ministry, Panginoon, ay patuloy nga, O Diyos, na unti-unti na kaming bumabalik at patuloy mo pa kami, Panginoon, na palakasin at iadya mo, O Diyos, na muli nga ay magsasama na kami, Panginoon, sa ganitong mga gawain katulad ng pananambahang ito. Ngunit, Panginoon, patuloy mo pa rin kaming ingatan sapagkat nariyan pa rin, O Diyos, ang virus na ito. Panginoon, patuloy na palakasin mo ang aming pangangatawan at patuloy na ang katawang ito, Panginoon, ay patuloy naming ipaglingkod sa iyo. Panginoon, patuloy mong bigkisin ang aming mga pamilya, patuloy na kung meron man kami ngayon, O Diyos, na hindi pagkakaunawaan sa aming mga pamilya, Panginoon, kumilos ka at pumagitna sa amin, O Diyos, ang iyong pag-ibig, ang pagpapatawad, ang patuloy na pagmamahalan, Panginoon, sa bawat isa. O Diyos, patuloy din na dalangin namin ang aming bansa sa aming kalagayan, Panginoon. Pinapanalangin, O Diyos namin, ang aming mga leader na makita ang tunay na pangangailangan ng kanyang bansa, ang tunay na paglilingkod, Panginoon, ang siyang maranasan ng bawat isa. Lalo't higit, Panginoon, na ang mga kapatid namin ay walang-wala at mahirap. Nawa, Panginoon, ay matagunan ang mga pangangailangan sa pagkain, sa trabaho, maging sa usapin ng pagtitiyak ng merong health services, Panginoon. Patuloy nga, O Diyos, na ito ang pangunahin, O Diyos, na dalhin ng aming mga leader sa aming mga mamamayan. Panginoon, gayon din, O Diyos, ang aming mga kapatid, mga mahal sa buhay, kamag-anak, mga OFW, Panginoon, na nasa ibang bansa, na ngayon, O Diyos, ay merong mga pagsubok sa kanilang mga buhay. Panginoon, hawakan mo po sila at kami, O Diyos, ay nananalangin sa kanila at patuloy, Panginoon, na maging malakas sila, O Diyos, lalo na ang aming mga kapatid na naroon sa ibang bansa na merong karamdaman, Panginoon, at walang kasama na mga mahal sa buhay. Panginoon, dalangin namin, O Diyos, na inyo po silang ingatan at pagalingin, Panginoon, sa kanilang karamdaman. Panginoon, maging ang nalalapit naming eleksyon ay amin na po itong idinadalangin sa iyo, Panginoon. Amin na po ito, Panginoon, na iisipin, O Diyos, na gawin namin ang eleksyon na ito, Panginoon, na isang seryosong gawain, Panginoon, at ang aming boto ay isang banal na boto, Panginoon, sapagkat ikaw din, O Diyos, ang magkakasi ng iyong mga leader ng iyong bansa. Kung kaya, Panginoon, bigyan mo kami ng leader na mayroong takot sa iyo, na mayroong pagmamahal sa kanyang kapwa. Panginoon, muli ay haharap kami sa panibagong isang linggo ng aming buhay. Muli, Panginoon, samahan mo kami sa aming mga trabaho, samahan mo kami, Panginoon, sa aming pag-stay, sa aming bahay. Samahan mo, Panginoon, ang aming mga anak na nagsisipag-aral, Panginoon. Bigyan mo sila, O Diyos, ng karunungan at katyagaan sa kanilang pag-aaral. Panginoon, maraming salamat at ang lahat ng ito, O Diyos, ay amin pong ipinagkakatiwala sa iyo. At mga kapatid, tanggapin natin ang masaganang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon at ingatan tayo, paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa atin at mahabag sa atin. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa atin at bigyan tayo ng kapayapaan mula ngayon at sa buhay na walang hanggan. Amen.